Ay mga po, so meron na naman tayong bagong delivery sa Lazada. Medyo malakas ang ulan dito, samantalahin ko lang, i-unpack ko tong item na to. And please, kung kayo naman po ay gusto ng mga pag-unpack ng Lola ng mga gantong klaseng items, paki-like paki-share na rin po tong video at paki-subscribe na rin po sa ating channel. At kung kayo po ay nasa Instagram, TikTok, Facebook, isa lang po ang handler natin doon. It's your Lola with an H, L-O-L-A-H, Bong Lim. At i-unpack na po natin ito ngayon, okay? Yan. So, eto na siya. Bongga. Oh, di ba? Ano, actually, it's a vacuum cleaner na cordless. Kaya lang, nagtataka kayo kung para saan itong isang ito. Kasi nabili ko siya good deal na from Lazada. Kasama na itong dito sandwich maker na free na para sa kanya, kaya naengganyo akong bilhin siya. And aside from that, siya yung may pinakamagandang features na vacuum cleaner na mabibili sa Lazada as of now na very practical ang price. Pasensya na, medyo umuulan, ang lakas ng ulan ngayon dito. Sinasamantala lang ng Lola kaya nagpa-vlog. Tignan muna natin tong free niya kung ano itsura. Ganda. O, may sarili na ako, personal kong sandwich maker. Ay, ang ganda. Teka, sandali ha. So, may manual siya. Yun. So, kung bibili kayo ngayon ng vacuum cleaner na to, may free na siyang sandwich maker. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan yung promo na ito. Maganda siya, guys. Oh, ang cute-cute niya. Ang cute, pang personal lang, guys. Ano ba kung nag-iisa lang kayo sa bahay or what? At least meron na kayong sandwich maker na libre. Ano to? Natatanggal din kaya? Ay, natatanggal din yung mga plate niya, guys. So napaka-easy cleaning niya. Pwede nyo hugasan at ibalik ulit sa kanya. Diba? Oh, ano masabi nyo? Ang ganda, no? Free na to when you buy this item from Lazada. Naka-promo siya ngayon. Ngayon, tignan natin itong main item. Teka, parang mali yung bukas ko. Ayun, dito nga. Sabi na natin yan. Actually, ang ganda ng mga features niya, especially yung sa battery nito. Makikita nyo naman pag binuksan ko na. Alam nyo naman, Lola, mabongga-bongga pag mamili ng mga item. Alam nyo, bago ako bumili ng item, talagang iniikot ko po ang online. lahat yan iniikot ng Lola kasi ayoko pumalpak ng bili kasi alam nyo naman, may ate rin tayo, mas matanda sa atin at mas metikuloso, mapili sa mga kagamitan yun. Tapos ang vlog na to, naku, paus na naman ako for sure. Ayan siya. Oo, ang ganda. Napaka-premium, guys, ng dating. So, may manual siya. English ba? Ay, parang Chinese lang. May English din naman siya. Okay, tabi na natin yan, ha. Tapos, meron siyang mga extension brush. Ito, extension to niya. Ay, ang galing, oh, guys. So, tignan nyo. Parang 2-in-1 siya. Hindi ko lang alam kung para saan ito. Tapos meron brush na ganito. Parang siguro nare-retract or something. Nare-retract nga, guys. Kung gusto nyo ng brush lang siya. Kung gusto nyo ng nozzle siya. Ay, ang galing. O, tingnan nyo naman ang pagka-premium, ha. O, tapos ang ganda nito, guys. O, tingnan nyo. Napaka-premium talaga ng pagkagawa. So, itabi natin siya ulit. O, anong masasabi nyo? Aluminum extender. Diba? Ang ganda, oh. Aluminum na aluminum talaga siya. Bongga, siguro dito ilalagay itong mga ito. Hindi. Dito sa kabila. Ayun, dito siya.
Okay, may malalaman. Ayun, no, meron siyang groove doon. Ayun, ayun. So, dito siya ilalagay. Teka, parang maiksi itong aluminum extender na to. Baka meron pa namang iba. Pero just the same, pwede na to. Aluminum talaga, tabi muna natin siya. Tapos meron siyang USB Type-C kasi Type-C na yung charging niya, mga darling. Ayan Type-C na siya. 'Di ba? Kaya nagustuhan ko 'to kasi para mawala man ito, may pan-charge pa rin si ate kasi halos lahat ng available item ngayon puros Type-C na, sa totoo lang ha. And then, the usual, ito yung parang pinaka-broom niya. Uy, napaka-premium ng brush Tingnan niyo yung brush. Hindi katulad ng brush na alam niyo yung yung parang brush lang na pambuhok. Siya hindi, napaka-premium niya, napaka-soft Ganda. Ang ganda niya, promise. Kakatuwa. Tapos tingnan niyo yung pagkaka-built niya, Ang ganda, di ba? Bongga. Tingnan natin kung mag-aano rin to. Dito ba 'yon? Okay, dito rin siya. Ayan, di ba? Okay, tanggalin natin. Tabi muna natin yung mga yan. And then, ito ang ito yung parang holder niya sa wall. Kapag ka ilalagay mo siya sa wall, ito ang gagamitin mo para hindi siya pakalat-kalat. And then, ito yung pinaka-machine itself. Di ba? Alam niyo guys, hindi siya magaang, hindi rin siya mabigat. Saktong-sakto lang. Ay, tingnan nyo guys, tingnan nyo ha. May nakita ako, bongga. Ito Ayun yung parang, di ba yung iba yung filter lang na paper? Siya hindi, bakal. Alam niyo kung kayo ng kape, ayun, natatanggal siya. Ay, may filter paper siya, tapos may bakal pa siya. Ay, sosyal. Bakal siya, tapos bukod doon, may filter paper pa siya dito, Paano kaya tatanggalin yon? Naloka ang lola. Ang ganda, nainggit ako kay ate. Ayun natatanggal din yung filter paper niya. At the same time, may bakal din siyang filter dito. Ay, ang ganda talaga, promise. Parang naaliw ako ng todo dito. Tapos, balik natin, baka hindi ko na mabalik. Ayan, ang galing. Tapos, tingnan pa natin yung ibang dito ha. Alam ko kasi, natatanggal ang battery nito. Ayan guys, natatanggal yung battery. In case na gusto nyo siyang i-charge, may charging. Ito yung Type-C na charging niya, charge nga natin ha. Pause ko muna to, kuha akong charger. Okay guys, napaka-decent din yung length ng cord, mahaba-haba din siya. Tapos charge ko ha. Meron akong charger dito. Sa cellphone charger to, pero ginamit ko sa kanya. Paano kaya malalaman ko nagcha-charge na? May ilaw. Okay. Ayun, nagcha-charge na siya. Nagbi-blink-blink ng blue. Ayan, charging na yan. Pero hindi ko muna siya i-charge kasi baka may factory charge naman to. Testing muna natin siya, mga apo, para at least malaman natin. Kaya handa ko lang. So, pag ibabalik mo siya, may sleeves naman dito para sa battery. Ibabalik mo lang siyang ganon. Tapos, magkiklik naman siyang ganon. Tapos, itong filter natural, ibuo mo ulit siya. So, natatanggal ito. Dalawa ito. Bongga, diba? Social na social ang dating. So, ibalik lang natin yan. Tapos, ibabalik lang natin. May groove din naman ata siya dito. So, ito parang pinakasaluhan niya. Ayun, itong pinakabutas na to. Itatapat mo lang siya. So, ito, may parang pinaka-kawit siya dito sa dulo. Ilalagay mo lang siya dito sa butas na to. Tapos, sabay ididiin mo lang siya. Ayun, tapos pag nag-click, okay na. Ngayon, how to turn on. Alam ko may level to guys 3 level nito. Check natin ha. Yan, soft. 3 level guys. Yung una, mild. Lakas Nalakas siya guys. Ay, 2 level lang. Yung una kasi pagka binuksan kong ganun, pag pinush ko ayaw kailangan long press. Pag long press, 2 ilaw kagad siya. Pero yung first na yan, medyo malakas na. Ayun, may nakuha nga siya, Ayun, may nakuha kagad siya sa loob. Ayun,
Galing. Teka, sandali. Ilagay natin yung pinaka-aluminum. Tapos i-vacuum natin si Hachiko. Char! Ito siya eh. Ayan o. So, check natin. Teka, i-off ko muna. Bakit kaya may extension ng parang kuryente dito or something? Ayun o. O baka charing lang yon. Parang may bakal siya eh. Tingnan natin. So, para ma-extend siya. Ayun, makiklik naman siya eh. Tapos, ayoko munang gamitin yung parang broom. Ito lang ang gusto ko. Itong convertible na to. Tuwan-tuwa ako dito oh. I-ano muna natin siya. I-suction lang muna natin siya. Try lang natin siya. So, hindi siya mabigat. Hindi rin siya magaang. Saktong-sakto lang. Pero syempre, mas durable kasi yung battery nito kasi yung mga ordinary na tag 800 at 700 medyo nasa 3,000 ito kasi meron tong brand. Ang brand niya nga pala is Liaco. Ayan, di ba? Check natin yung box nga pala. Teka, sandali. Ito oh, ikakabit nyo to sa wall tapos pansabit niyang ganon. Pansabit niya eh. Hindi ko lang alam. Siguro may groove ito na para makakasabit siya sa wall. Parang wala akong nakikita. Pero, yun talaga ang purpose niya. Ang hindi ko lang alam kung paano siya kakapit. Napaka-ano naman ito. Napakaliit naman ito para kapitan. Dito, sa mga ano. Okay. Baka baliktad. Wala, hindi ko alam eh. Sa instruction manual siguro. Pero hindi naman issue kasi ito. Kasi by its own, maliit lang naman siya at pwede naman natin itabi lang siya kahit saan natin gusto. Pero hindi ako hindi ako masyadong bilib dito sa sabitan na to kasi parang napaka-flimsy, 'di ba? Parang baka bumagsak siya or something. May weight kasi siya ng konti. Hindi konti, talagang may weight siya ng medyo mabigat siya, inaamin ko. Pero hindi ganoon kabigat. Kayang i-handle ng senior citizen. Ayan. Tapos tingnan natin na siya ha. Paanda rin natin. Tingnan. Plastic. Malaman natin. Ayan siya, oh. Tapos, kapag nilaksan pa natin, oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Again. Simula tayo sa mahina. Yung mahina talagang ano lang siya. Medyo hindi na rin natatanggal yung plastic, oh. Okay na rin. Ay, okay na. So, kapag hindi nyo maabot yung mga nasa paligid nyo, mga dumi-dumi sa ilalim, maganda na siya. Compare dun sa isang binili ko para sa ate ko rin, medyo kasi naasar siya doon kasi medyo hindi ganun yung battery noon. Hindi ganun kalakas yung battery noon, medyo nakukulangan siya. So, ito na yung sumunod na binili ko kasi definitely hindi na siya makukulangan kasi meron na tong battery na pwedeng optional na bilhin at das kung gusto niyang may extended life habang sinacharge niya to. Pero malamang ito pa lang, bonggang-bongga na at kayang-kaya na. Okay guys, sana nakatulong na naman ang Lola at kung kayo ay nangangailangan ng vacuum cleaner from Lazada, magandang option ito. Sa 3,000 nyo, meron na kayong vacuum cleaner, meron pa kayong sandwich maker. O diba? Not bad. Kasi magkano na rin naman ito? Siguro mga nasa 400, 500 din ito, diba? O tapos, very well built siya, aluminum at Type-C na at tingnan nyo naman yung filter, nakakasosi, di ba? Okay, maraming salamat mga po. Please naman, don't skip the ads. Parang tulong nyo na kay Lola. Okay, maraming salamat. Sa susunod ulit na product na bibili ng Lola.